kasi ako mag-link. they envision that only participation Yan na yan. of foreign companies be used to act in our direction. And the reason for that, which was built into the law, is that Saan we yung don't have charger mo? Pera. Sa bag ko, nasa it's iyo. already Charge ko cord. lang. Oo. Yung, kaso yung cord nandun sa lata. The automated selection system. And the laws have been changed. It should have already allowed local participation. And we waited for this. This is a recommendation that the government automated election with procurement going to Pasensya na po, na-disconnect. Paki-share na lang po ulit sa profile nyo tsaka sa mga group para mag-build po ulit ng viewers. Thank you! we can do it ourselves. The NCC in the Yan ba? Diyan? Yan? Ito? NCC at the time. 86 pa yan eh. Ay, nalupa. Actually has the capability. Huwag na natin hintayin eh, kasi hindi niya And that makakaya. is also required because there is a question in the past for election about the property, the question, transparency, and so on. If the whole process is handled by Filipinos, particularly May government, ilaw na ba? then it becomes a requirement that we can actually see the whole process. It also would mean Ayan, that charging na yan. government would have to Okay, okay. Nasa video. develop its own capability because it is the constitutionally mandated body to handle the election. Then there would be no question and both the responsibility for any problem would be addressed to. Thank you. Thank you. Decide. Yung hindi pa nakapagsalita, si Mr. Atty. I would just like to address the source code review coverage. Ito alaga ako. Ano, nalubat na. Aside from the EMS, Sorry. Diba mo kasi were covered in the previous source code. o ikaw muna ako. There is also, of course, transmission. The meet-me room where allegedly few servers were present. The transparency server, the central server of the Comelec, as well as mentioned earlier by Dr. Sayis, the digital hubs. These systems will not run without the software. So we must be made aware of what the software or applications that are running in these various components. So I mentioned, one is the transmission, two is the meet-me room, transparency server, the fourth one is central server, as well as the digital hubs. The other one that I would like to just mention is the Comelec website hacking. There was 350 gigabytes worth of data. Okay. Maybe we can ask the National Privacy Commission on their findings, what was covered in the so-called Comelec. Okay. I understand that aside from the data that can be accessed via the precinct finder, included among the data that was pilfered from the Comelec includes overseas voters, including their passports. It also included gun ban exemptions, as well as Comelec personnel records. So maybe we can validate this with the findings of the National Privacy Commission. So I would suggest that we secure a copy of the findings of the National Privacy Commission. And lastly, just a suggestion from former Commissioner Lagman, that maybe the JCOC can host a forum among the stakeholders for a technical discussion of what we want for the next elections. Because in hearings like this, wala tayong mauuwian on the technical matters. So that's all. Thank you for the suggestion. Yes, ma'am. Congressman. Ganyanin ko na nga lang. I think can we already summarize what has been taken up, Mr. Chairman, and give recommendation
the visitors and members of this committee is represented. Okay, una po is that maganda with I hope the Smartmatic, Mr. Chairman, will be able to already report as soon as possible time kung magkakaroon ng meeting together with the different representatives who are here. And then aside from that, yung recommendation na yun, na kailangan po ay that this committee will have a meeting po sa lahat po, para at least we really get, because time is, we're short of time already. And I heard Executive Director a while ago that you were like already telling about a meeting, something like that. It has already been published. Eh, kailangan mo magpadali tayo. Because we, in the committee, really want that, yung mga boto natin, ayaw akong tawagin, so huwag niyong iboto. with the present administration, kailangan lahat maayos. Ayaw nila. That's all that I Sir, pag nag-walkout ka, walkout Gusto niyo yung nakita. Gusto niyo yung nakita ngayon. Kaya Ayaw nga kayo eh. mapagsalitain. Kaya nga eh. Hindi ka mag-walkout ako. Hindi, pag nag-walkout ka, Orly. Doon daw tayo sa labas. Doon tayo sa labas. Okay, so, I'm sorry, no, ladies and gentlemen, not all of you are able to speak. I'm so sorry. Ano? Magkako lang yung mga... Palabasin mo sila lahat habang nandyan pa sila. Palabasin mo lahat para makita nila. Palabasin mo lahat. Yung mga Palabasin ko kasama muna, natin. palabasin ko muna lahat. Okay, so apologies again. You those who have some ideas in writing, please submit to the KCOC. But in the next hearing, Mr. Premier, everybody's looking forward to the answer of Smartmatic if you are open to the idea. Labas daw tayo lahat. So thank you very much. Sorry for the Labas tayo lahat. Labas. our hearing session. Labas daw tayo lahat. O sige, labas tayo, magpapa-interview siya. Tara, tara, tara. Tara, tara, tara. Oh, nakita ninyo, hindi tayo pinapapagsalita. Oh, hindi tayo pinapapagsalita. Oh, hindi si Tito Sen. Oh, kanina pa ako taas ng kamay ko. Kaya Pero nga hindi eh. talaga tayo Ang tinatawag. daming Oo, nag so ipakita natin yan comment sa dito. ipakita natin yan sa tao. Nagmumura na sila. Ipakita natin yan sa tao. Kanina pa ako raise ng hand ng aking kamay. Ayaw akong tawagin. Kung hindi kay Tito Sen, hindi ako tatawagin. Ngayon, may pinalabas na naman ako. May sinagot pa si Comelec. Walang sinagot si Comelec. O, di ba? O, sige. Ipaabot ko ito sa inyo. Kailangan boboto pa natin yung mga ganyang tao? Hindi na! Paano pa tayo boboto kung Smartmatic? Sabi nila manual, pero automated transmittal. Itong eleksyon na to, ipipilit nila. Itong hearing na to, tingnan ko, I expected yung mga LP. Di ba sabi nila, babalatan nila ako ng buhay. Eh, nasaan sila? Ako nandito, sila wala. Wala, hindi ka pinagsasalita. Pinakita ko sa inyo na wala akong takot. Buong tapang pumunta ako rito kahit sinabi na Hindi ka babalatan nila ako pinansin ng eh. buhay. O, nasaan sila? Nasaan sila? Anong ginawa nila? Pinagre-repair nila yung Smartmatic, pinagre-repair nila yung Comelec. Hindi tayo pinapagsalita. Yung mga tao nila Sila lang nga nagsasalita eh. Gusto nyo yan? Ulit-ulit. Gusto nyo yan? Hindi. Hindi. Oo, kaya nag-walk out na ako. Tama yan. Ipakalat natin yan sa taong bayan. Ipakalat natin yan. Ililinis na naman nila yung issue ng Comelec. Hindi pa sila sumagot nung nakaraan. Hindi nila sinagot. Ngayon, hindi na naman nila sinagot. Yung authorized dealer tsaka yung independent contractor. Di po ba? Oo. Sinabi ko, independent operator. Ipakalat natin to sa sambayan ng Pilipino para malaman nila ang kapangyarihan nasa kamay natin. Wala sa kanila. Sir, saan niyo po nakuha na binayaran daw po ang Senate Media? I think I was misquoted in that interview. I'm not going to pick up a fight with media. Very clear. I'm not accusing anyone. Pero you were accusing.
I was misquoted. That's the answer. Actually, sagot ko yan by another one. Kasi may tao ko doon naggalit kasi kinat off yung coverage. Siya yung naghalit. Ang pinagagalitan niya yung pag-cut off ng coverage. So, doon siya nagwala. Ang sabi ko, wag na nang... Yeah, I tried to pacify him. But, wag mo na yan. So, I'm not going to pick a fight with media. Ganito. I'm not accusing anyone. Dito ako sa Smartmatic. Kasi ito ang kalaban ko. Not the media. It's not the media kalaban ko. Ang kalaban ko Smartmatic. Linaw po. Glenn, you know me? Yes, tita. Oh. Dapat hindi na Smartmatic. Yes, Yun nga. dapat. Tama na. Hindi naman. Tama na. Sobra na. Hindi pa nila nasagot yung issue natin last week. Ngayon, nag-expect ako na sasagot sila, hindi sila sumipot, hindi sila sumagot, ayaw niyang sagutin. Ito may issue na naman akong pinalabas, ayaw pa rin nilang sagutin. Hindi ako tinatawag. Gusto manual daw ang botohan. Bakit ang kanilang transmittal ay ano daw? Hindi manual. Pipilit pa rin nila sa Smartmatic eh. Pipilit pa rin nila sa Smartmatic. O ayun, nagpapa-interview sila doon. Aayusin nila ang pangalan ng Smartmatic. Hindi pa nga nila nasagot yung issue natin. Kita niyo yan, di ba? Kung hindi kay Tito Sen, hindi ako tatawagin. But I was the only ones. Kanina pa akong umaga raise ng ating kamay. Ayaw nila. Kaya po, ipakalat natin yan para malaman ng tao dahil ang totoong kapangyarihan ay nasa ating kamay, wala sa kanila. Tama lang sila. Tayo lahat. Lahat tayo. Kung sa isang daan. Wala na. Mag-rally tayo. Mag-rally tayo. Tawag ka, Glenn. Dapat hindi pa rin ng social media. Tayo ang mamamayan ng bansa Pilipinas, hindi sila. Ayan, i-ano na naman tayo. Attorney, paano yung slide mo? Hindi pa tapos yung presentation mo, attorney. Hindi na tapusin. Hindi ko na ipapakita yung slide kasi wala naman eh. Ano pa na sila? Hindi ako pagbibigyan. They will not allow me to speak. Pabayaan mo siya. Pabayaan mo siya. Naghahanap siya kung sinong gustong makinig sa kanya. Okay, timahin mo na yan siya. Timahin mo na yan siya. Basta ipapaabot ko sa inyo. Ipapaabot natin ito sa taong bayan. Ipapaabot natin ito sa taong bayan. Ayaw nila akong papagsalitain dahil hindi na naman makakasagot si Smartmatic, si Comelec. Hindi nga nakapagsagot, dalawang slide lang eh. Dalawang slide lang, hindi nga nakapagsagot eh. Walang sagot. Hindi ka na tinawag. Tapos ngayon, hindi na ako tinawag kasi umalis na si Tito Sen. Kunyari pinakain mo. Tapos Yun lang. tapos na. That's what I don't want in this committee hearing na. You mean to say, dinaya rin nila yung sagot nila? Dinaya kami sa atin. Dinaya rin tayo dito. Ang daming tao nag-expect na magpapatuloy tayo ngayon sa issue. Hindi. Ang gusto nila, ayusin nila si Smartmatic at Comelec ngayong araw. Pero nakita nyo naman, si Congressman Villapuerte, si Congressman Petivillo nagsalita rin. So ngayon, ini-encourage ko magsalita tayo, ipalabas natin yung ating galit. Ginaganyan nila kami. Ipalabas natin yung ating galit. Gusto nila paalisin eh. Hindi tayo papayag na Smartmatic uli ngayong 2019. Ilaban natin. Traditional media sila. Social media tayo. Social media ang gagamitin natin. Kinausap ko sila kanina. Kinausap ko sila kanina, attorney. Sabi ko, bakit kayo nag-cover? Well, in fact, hindi nyo nilalabas sa national TV ang mga kino-cover nyo. Bakit? Sabi sa kanya. Sagot na. Kasi po, inaano pa yan eh. Hindi-edit pa nila eh. Depende yung sa boss namin eh. Ito, mainstream media versus social media. Ipakita natin ang ating kapangyarihan, mga kapatid. Sabi ko, Huwag kaming mga tayong social patalo media. sa kanila. Kami mga social media hindi galit sa inyo. Dahil sa mga boss nyo kami galit. Kung mag-lead sa amin, Glenn, sasama kami Yes, ma'am. Nag-expect ako na nandun sila lahat. Lahat natin ng Kasi Twitter. diba, sabi nila, teka muna, sabi nila, babalatan ako ng buhay. Sabi pa ng isang vlogger kuno na magdala ko ng plastic. Kasi iiyak daw ako. Hindi nga nila matignan eh. Ngayon, Hindi ka nga nila maturo eh. Kasi Takot sila eh. hindi kasi nila kaya. Hindi nila kaya. So, hindi na ako papagsalitain para hindi mas lalong lulubog yung Dahil panahon nila. kahit may damit sila, mauuburan na Yes. O ngayon, ayaw nauubaran na sila nung first hearing. Yun nga. Ngayon, lalo silang mauubaran. So, ang ibig sabihin, ang Comelec ay Comelec. Comelec. Comelec.
kaya tayo mga nasa social media, Ang mga taga-kumulek ay kumulek. tayo mga nasa social media versus Tingnan mo, napakalayo nila. Napakalayo nila. Ang galing ng prakisa ng ABS-CBN na yan. Let's flood social media. Social media. Social media. Buti nandito kami mga social media. At malinaw yun na I-upload mo na kaya na. Ilagay mo sa video. Kanselahin ang YouTube. Lumalabas natin na hindi maaaring magpatuloy ang ganitong kalakaran. Ang mga taga-kumulek na kumulek. Papatalo sa kanila. Kumulek na kumulek sa Smartmatic. Lalabanan natin itong sindikatong ito. Marami silang pera, wala Kumulek tayong na pera. kumulek sa mga Smartmatic. Isa. Marami tayo. Mga kaibigan. Marami tayo. Laban ang laban. Atty. Glenn. Ang ating kinabukasan. Tingnan mo. Sa biyernes, sama kayo kanila at sa atin. Glenn tayo. Laban. Social media, meron din tayong atin. Laban. Huwag tayong matatalo sa kanila. Huwag tayong matatalo sa kanila. Tuloy mo, Atty. Glenn. Thank you. Marami tayo sa social media, sa Twitter, sa Facebook. Buhay, Atty. Glenn Chong! Buhay, Atty. Glenn Chong! Yes! Bigat. Selfie. Yan, nag-walkout po si Atty. Glenn Chong kanina kasi hindi talaga nila pinapansin. Raise siya ng hand kanina pa pero hindi siya pinapansin at pinagpapasilita. Halika naman. Mag-rally tayo, ha? Ikaw mag-lead sa amin. Sasama ako sa'yo. Atty. Glenn, kamay. We love you, Atty. Chong! Tahimik lang po, may committee pa po tayo doon. Respeto lang po. Senador siya kakakit ng Kanina. 6 floor muna. Saglit lang. Yan, end na po natin yung live. Thank you po lahat sa mga sumabaybay. Umabot po tayo ng mga 5,000 viewers kanina. Thank you po sa mga umantabay ulit. Na-cut kasi na-lowbat kami. So, thank you people. Sa susunod po ulit. Bye!